nakatingin siya doon sa kasambahay namin. Naglalaway siya. Tinititigan niya lang. Natutulog yung kasambahay namin. Bigla na lang maiiyak. So, naiyak ako. Nagistapos at the same time, naihi ako. Naginip na naman ako. Nahabulan naman ako ng aso. Sa paghabol sa akin, parang hindi ako makahinga, hindi ako makagalaw. Ganun. Pero hindi naman talaga ako totally na nangahabol. Pero pag lumilingon ako lang doon, tatakot talaga ako. Bigla siyang umiwas, kumaripas ng takbo. Ayaw niya talaga ng walis. Sabi ko, hindi kaya aswang yan. Kahapon, narinig natin ang mga kwento tungkol sa duwende o kakaibang elemento na pwede tayong kaibiganin o ilagay sa alanganin. Ngayong gabi, makatindig balahibo na naman ang ating matutunghayan dito sa mga kwento ng Bianca. Bianca, ano naman yung horror experiences na masishare mo? Nag-start po ito year 2009. I was 7 or 6 that time. Yun, doon na lumakas yung talagang nakakapanaginip na ako. Then sa bahay ito ng lola ko nangyari sa Manila. Dinadala ako ng mom ko doon para magbakasyon or minsan miniiwan niya lang ako pag gusto ko makasama ng lola ko. And then that time yung lola ko, nag-work pa siya sa office. And most of the time na natitira doon, pag may pasok yung lola ko, yung kami nung kasambahay. And then yung dad ko, laging may lakad. Ayun, sa unang weeks ko naman doon, okay naman. Wala akong nararamdaman kasi puro cartoons lang ako. Tapos naglalaro lang ako ng PSP ko nung bata ako. Yung mga tumatagal-tagal na ako, nakakapanaginip ako ng parang may tatlong aso na humahabol sa akin na hindi ko maintindihan saan ang galing. Basta tumatakbo ako sa isang napakadilim. Natatakot ako, umiyak ako. Tapos sa panaginip mo, gabi? Gabi. Gabi, yes. Sobrang dilim talaga, ganun. Nagigising ako ng mga 3 a.m. kasi may naririnig ako ng parang kalabog-kalabog, ganun. Kaluskos. Kasi ang bahay namin that time, ano lang siya, wala siyang second floor. Pahaba siya, maliit. Kumbaga, kwarto, kusina, maliit na kusina, tas sala. Okay. Isang ganun lang, tas walang pintuan. Kumbaga, ang divider na lang is cortina. Parang hindi mo siya iisipin na may magpaparamdam. Kasi nga, laging may tao. Ako kasi nung bata ko, matatakot ako eh. Oo, pero ganun. Yung sa hinahabol ka ng aso, hindi naman kaya mahilig ka sa aso, ganun. Actually, hindi po ako mahilig sa aso kasi nakagat ako ng aso sa face ko nung bata ako. Kaya, yun nga, kada pa naghinip ko noon, naiihirin ako sa bed. Ni lola ko, pinapagalitan ako, ganun. Nagtatanong siya, bakit? Hindi ko masabi. Nahihiya ako that time. Tapos tsaka wala rin po siyang time dahil nga may work po siya. Lagi siyang umaalis, lagi siyang may appointment sa ibang bagay. Until one time, 7 p.m., kumakain kami, dumating yung lola ko, pagod na pagod siya. Then after ko kumain, pinaakyat niya na ako kasi sa kwarto namin, double deck siya. Sa baba, yung kasambahay natutulog. And then yun, nanood ako ng TV, nagpaantok, may nakatulog na ako, naramdaman ko sa lola ko na tumabi siya sa akin, then nakatulog na ako. Tapos nanaginip na naman ako. Hinahabulan naman ako ng aso. Sa paghabol sa akin, parang hindi ako makahinga, hindi ako makagalaw. Ganun. Pero hindi naman talaga ako totally na nangahabol. Pero pag lumilingon ako lang doon, tatakot talaga ako kasi namimilabot ako. Kasi nakakatakot naman talaga yung, di ba, tatlong aso ang lalaki. Tapos hindi siya pangkaraniwang aso kasi itim siya, pula yung mata, ganun. Para talagang werewolf, parang sa mga movie, ganun. Then, nagising ako ng 2 a.m. Bigla akong may narinig na kaluskos sa kusina. Kasi na nabanggit ko kanina, yung kwarto namin, diretso katabi lang. Kusina na maliit. May naririnig ako doon. And then, sa kusina namin na yon, may washing machine doon. Pinakikiram naman ko, ano yun? Nisip ko, baka daga. Baka daga. Kasi parang kaluskos ba yung sound? Oo, pero mabigat na. Parang may kumakawala sa washing machine. Nararamdaman ko sa washing machine kasi yung tunog niya. Yun. And then, so pinakiramdaman ko muna bago ko bumangon. Tapos nagtataka ko, bakit gumagalaw-galaw yung washing machine? Sabi ko, kung taga to, hindi niya kayang buksan yun at hindi niya kayang mabalibag yung washing machine na yun. Sa maya may parang unti-unting bumubukas yung takay. Parang sumisilip din siya. Ah, may laman nga yung washing machine. Oo, so ako naman, habang nakaganon ako sa kortina, gumaganyan ako kasi baka makita ako. Ah. Parang nakikiramdam din siya kung may tao, may nakatingin din sa kanya. Alam mo yun, parang iba na yung pakiramdam ko. Bigla na lang bumukas yung... Takip na washing machine. Oo, unang nakita ko yung palabas. Yung tenga niya nakaganyan, pataas, palaki pahaba, matulis. Oh. Then, lumabas yung ulo, parang mukha siyang hugis-aso yung mukha niya na nakakatakot. So, mukha siyang tiyanak na ew. Kasi hindi ko alam kung anong nilalang siya eh. Oh. Para siyang kasi ng aso. Ah, okay. Ganon. Ano siya? Aso yung itsura niya. Tapos paano siya lumabas? Yung paglabas ba niya parang tao o parang aso siya lumabas? Parang aso lumabas. Pagkapang muna. Ah. Pero tumayo siya. Tapos, anong ginawa mo nung nakita mo siya? Na-statwa po ako sa kinaroroon ako. Kumbaga, nakaganyan ako, nanginginig ako. Natatakot akong gumalaw, baka maramdaman niya ako. Ako, nakagano'n na sa double deck, ito yung cortina. Baka silip ako ng ganyan sa kanya. Tapos natatakot ako, maganyan. Tapos bigla siyang tumayo. Maliit lang siya siguro mga ganito. So, parang hindi ka niya nakita? Parang gano'n, hindi. Hindi niya ako nakita, pero nagmamasid na siya. Tumayo lang siya, pero parang gumapak siya ulit. Pagapak, parang pabaliktad na yung ano niya. Gagawin na siya sa direksyon ko, bago pa siya sa akin mapatigil. Ano ako, bumalik ako ulit sa pagkakahiga. Tapos nagtalukbong ako ng nilabot ko. Tapos pinakiramdaman ko lang siya habang nakaganyan ako. Then, unti-unti ko siyang sinilip. Nakatingin siya doon sa kasambahay namin. Naglalaway siya. Tinitignan niya lang. Natutulog yung kasambahay namin. Tapos ako rin tinitignan ko siya. May napatingin siya sa akin sa taas. Nakita? Oo, nagulat. Nagulat din. Parang nagulat din siya. Tapos alam niyang gising ka? Tapos ako naman, nagulat din ako. Hindi ako sumigaw kasi nga pag natatakot, ako po talaga pag natatakot ako, hindi ako talaga yung... Nakakasigaw? Oo. Ako yung nai-statwas na ito. Tapos bigla na lang maiiyak. So, naiyak ako. Nag-istapos at the same time, naihi ako. Doon nagising yung lola ko. Tumakbo na nila na pumunta. Hindi ko alam kung bumalik. Bumalik siya ata sa washing machine kasi narinig ko pumalabog ulit sa washing machine. Kinakausap ako ng lola ko, hindi ko nasabi sa kanya. As in, kasi sobrang takot ko, tulala ako. Pinabalik niya ako sa tulog eh. Chinek mo ba yung washing machine? Di ba ganun yun? Parang titignan mo. Hindi. Actually, simula nangyari yun, hindi na ako lumalapit sa washing machine na yun. Natatakot ako. Kasi pag dadaan ako sa washing machine na yun, ang bigat ng presensya. Tapos, anong ginawa niyo tungkol doon? Parang hinayaan nyo na lang bang andun siya o pinaalis nyo ba? After 3 days, nagtanong ako sa lola ko kung meron po ba dong ano, may nakita po kasi akong ano, nakakatakot. Para po siyang aso, ganyan-ganyan sa washing machine. Tapos iniiba niya yung topic, parang iniiwas niya. Ganun, no? Parang kinukonbinsin niya lang ako na, imaginary friend kasi bata ka pa, ganito, ganyan-ganyan. Imagination mo lang, ganun. Pero ramdam ko sa kanya na iniiwas. May tinatago siya. Parang ganon. Then after 1 week, doon yung lola ko, nag-uusap sila nung kasambay. Sa pagkakarinig ko, parang alaga nila. Hindi naman sa alaga, kumbaga. Pero sanay silang andon. Oo, kumbaga hindi nila alam kung saan nanggaling yun. Nakita lang din nila, kumbaga hindi na nila pinalis kasi. Kasi kahit ganun yung bahay namin, sagana sa pagkain, may kaya yung buhay namin. Parang yun nga daw yung sinasabi. Kasi kami din, nung nalaman namin na may duwende daw sa bahay, parang... Sabi yun din yung protection nga sa bahay, parang ganun. Tapos sabi nung kasambahay na, bakit hindi na lang sa banga? Eh, sa probinsya sa banga, kaya yung mayaman yung mga tao na yon. Sa banga siya nilalagay or sa malaking jar na vase, ganun. O kaya vase. So paano pag ganun maglalagay kayo ng vase? O, tapos doon na lang siya, ganun? O, yun yung sinasuggest nung kasambahay. Yung lola ko parang, okay na siya dyan, ganyan-ganyan. Ah, kaya washing machine yung napili niya. Washing machine. Nakita mo pa ba siya ulit? Hindi na, napapaniginipan na lang. Sabang naglalakad ako. Parang pili ko may sumusunod na sa akin. Anino, ganun, nararamdaman ko na. May sumitsit, sabi niya. Inayaan ko lang. Niisip ko baka tunog lang ng truck yun or what. Nung nakabili na ako ng soft drink, pababalik na ako ng bahay. Pangalawang pinsin. Pangatlo, lumingon ako.